cabbage ni siya guys. Cabbage. Okay? Yan, cabbage. May ugat na. Pinaupo ko lang siya guys sa tubig. Oh, hindi ko lang tinanggal lahat. Ganun lang yan guys. So, ito para mag-stable siya, lagyan nyo ng bato. Lagyan nyo ng bato guys. Nakita nyo na kung paano ko sa mga video, nakita mo na ninyo kung paano ko ito ginawa. Oh, mali man. Kailangan talaga may ilagay una itong para mag-hold, para may pabigat ba. So ganyan, medyo malalim nga lang pero okay lang yan. Okay lang yan guys, manghanap na yan siya ng kung saan siya lulusot. Marami namang butas yan eh. So, importante na ma-hold yan siya, na mag-stable. Okay, yan. Tapos, lagyan nyo na ng tubig. Yan. Kailangan maabot sa ugat yung tubig guys. Sa puno. Maabot sa puno. Yan guys, kailangan aabot sa puno yung tubig. Ayan. May repolyo na. So, update ko lang kayo guys kung anong mangyayari dito. Okay? Thank you.